Yung libre mo ko na ito po. Ano? Ay! Tangat! Ako tapos si Jilmel. Mel! Jilmel! Jilmel! Oo, dahil libre. Libre. Tapos naka-hindi ka pa. Libre, Mel. Libre. Turuan mo ako ito daw. Iya, tatad lalas pa ito. Ito ko lang, pangadala ko lang letter. Tapos, pag nagala ka. Di ba, Maya? Dali na, turuan mo. Tatad lalas pa ito. Yazan ka, dala. Hindi, ay, magal niya. Libre, Mel. No. Libre. Muda untas ang taso ano. Kuya, maso. Ma, awala ka na. Kuya, ma. Nilabot pa ako na.
Ako may pick up line na tayo. Sino ka ba?
Sabulay, dumagsa rin ba? Makatapos tayo nagluto. Kasi rin ba?
Yan ka po.
Una mo nga ito, magayunong ka.
Hindi ko pagaling sa kusta. Ano yung nanay?
boy, dali. Wait, ko nga ito ay bayo. Banda ko yun. Bakit full ka rin si Motor? Ano? Yan, papasok doon.
Gayon.
Kamo.
Oo, hindi ko pala mga ano to.